Good morning ka -followers. Good morning po. May hinahanap na naman po tayong trabaho. Itong mga hinahanap natin trabaho, yung pangmasa po, yung maraming nakakaalam para ano, di ba? Bigyan po natin sila ng na pagkakataon yung ano, kagaya nito. Kasi po kung yung mga pang ano ang yung hanapin nating trabaho, kakaunti lang yung mga kapag-apply eh. At saka yung mga skill naman, marami silang mapapasukan trabaho. Eh, itong mga pangmasang trabaho, marami po ang nakakalam nito. Pagayaan itong nahanap ko ngayon. Harvesting laborer. Harvesting laborer. Taga-harvest ng mga ano. Alam nyo na. Taga-harvest ka lang. Siyempre, ang alamin natin dyan kung magkano ang sweldo. No age limit po. Ito na po ha. Ah. No age limit. Sa mga magtatanong dyan na kung may age limit, wala po. Babae or lalaki, pwede po mag-apply. May tattoo pwede. Bakla o tomboy, pwede mag-apply din. Wala kasing discrimination dito sa Canada. Kaya kahit sino pwede mag-apply. Ang ano nyo lang po dyan guys, paganda uh, pagandaan ng resume. Kung sino yung mas, ma, mas maganda ang experience, experience niya, yun, talagang yun ang makikita ng ano, employer. Guys, pag mag-send kayo ng resume, kung may mga picture kayo dyan na kagaya nito nakita nating trabaho, harvesting laborer to. Kung meron kayong mga picture na kayo yung nag, naghahalaman, yung mga may mga tanim kayong halaman. Yung mga mag, yung pumunta kayo sa mga co-op. Kung nuwari kayo nagtatanim doon o no, kayo yung ano. Yung kita ang mukha nyo, syempre. Para, para ma-impress nyo yung employer na ikaw talaga ay may experience sa pagsasaka. Yun. na, tip lang yan guys ha. Malay nyo, magustuhan kayo ng employer. Pagandahan ng resume. Harvesting laborer. Ang sweldo po, $17. $17 per oras po. At ang sahod nyo sa isang araw, sasahod po kayo ng 5,440 pesos sa pera natin dyan sa Pilipinas. Isang buwan, saud kayo ng 108,800. Siguro ko lilinis kayo guys ng ano dito ng mga 1,200 dollar okay. yan lilinis kayo ng 1,200 dollar ano yun mga uh, ang, ang 1,000 dollar eh, ano eh 1,000 dollar e eh, 40 mil o oh, yung 208,000 o oh. edi eh 48,000 ay eh dalawang beses kaya sasahod oh. ano na yun malinis na 48,000 times o, times 2, 16, carry 1, 8, 9. Oh, 96,000. 96,000. Ang mababawas lang dyan eh, pagkain nyo. At saka yung renta nyo sa bahay. Ang renta lang naman sa bahay, sabihin mo ng ano, mababawas dyan sa renta ng bahay, eh, 20,000. Oh, hindi may 80, may 76,000 ka pa. Oh, pagkain mo, hindi ka uubos ng 200, 200. Ah, uh, hindi ka uubos ng sabi mo ng 8,000. Oh, Malaki pa matitira. Ma lilinis ka pa ng 60,000, di ba? Di ba po? 60,000 ayaw niyo pa? Oh. At gawin niyo lang tong ano, yung mga trabaho binibigay ko sa inyo, gawin niyo lang ano para kumbaga pag na, na, na permanent na ho kayo dito, pwede kayo maghanap ng ibang trabaho na medyo magandang sweldo. Pero it's $17 napakala napakalaki na niyan. Yung ibang kilala ko dito, sumesweldo lang sila ng 15 sa mga farm. Opo, sa sabadaling sabi, sa British Columbia po ito. Ang education niya po, no degree, certificate, or diploma. Kahit sino, pwede mag-apply. Basta, may experience. Experience and asset na nakalagay. Opo. Ito uh, po, yung nakikita niyo dyan sa ilalim, yan yung magiging trabaho niyo. Yan o, oh. puro tungkol naman saan yan eh, sa paghalaman o. Oh. Cleaning, crop, harvest, crop, oh, fertilize and spray crops. Diba? Diba? Napakadali lang. Pagka marunong ka sa halaman, talagang ano lang yan, panis na panis yan. At saka dito, high tech naman lahat. Hindi naman mano-mano lahat. Di ba po? So, ang pag-send po ng email, gaya po ng dati, na lagi po nasa video natin. Mga ah, guys, sana naman eh, wag, wag na huwag kayo masyadong magtanong. Uh, tapusin nyo lang po isang video natin. Lahat malalaman nyo na. Yun lang po. Maraming maraming salamat. Sana eh, makapagpasa kayo lahat. Good luck po.